Magandang umaga sa inyong lahat. Tama, maulan nga mga kapadyak. Ganun pa man, tayo pa rin ay pupunta doon sa may tinaguriang Death Fall ng Pangasinan. Dito lang sa may Burgos, sa Bungawan Beach. So let's go! Galugarin natin ang lugar na to. Ang ating dinaraanan ngayon ay mabato at magaganda ang kanilang mga tables, pero may nakasulat bawal mag-uwi ng buhangin at mga bato, kaya huwag tayong kukuha. Relaxing ang lugar na to mga kapadyak, at may napansin akong halaman. Maganda siguro ang gawing bonsai, ano? Matatala sa mga bato sa ating dinadaanan mga kapadyak. Antakin mo nung una nating punta rito, nakayapak tayo, kaya laking pahirap. Malapit lang naman to mga kapadyak, siguro mga 5 hanggang 10 minutos lang ang lakaran at tayo makakarating na sa ating pupuntahan. At ito nga, narating na natin ang Death Fall. At ayon sa mga lokal, sa 20 feet daw ang lalim nito. So masubukan natin kung gaano kalalim. So let's go, ligo tayo. Ito, galugarin natin ang paligid nito at makita natin ang kagandahan niya. Haba ng panahon mga kapadyak, ito nagresulta ng paghampas ng mga tubig sa mga batong ito. Ang ganda ng rock formation.
paligid ng Death Fall mga kapadyak, marami rin mga maliliit na parang pambatang pools katulad nito. Ang linaw, hanggang bewang lang yan. So, kahit bata pwedeng maligo. Mababaw lang siya, hindi katulad sa kabila na 20 feet dito, hanggang bewang lang to. Kung mangangamba sa mga bata pwedeng pwede. Apa ka dito? Alam mo ano, buto ng Sesame. Ang dami ng nilakaran. Well, hanggang dito na lang mga kapadyak. At kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, pakipitik naman yung subscribe button. Thank you!